What's up mga kabulikat, ngayong gabi sabahan niyo ako mag-unbox tayo ng ating BM-800 microphone. Ayan, natanggap na natin siya. Nag-antay tayo ng 2 weeks dito. Okay, so samahan niyo ako. Harap na. So ito na guys, simulan na natin. Ayan. Buksan na natin siya. Ayan, deliver na natin ngayon lang. Fresh na fresh. Ayan, nakasukat pa siya na. So, siya guys. Ngayon ating BM-800. Yan. So buksan lang natin siya dito. Ayan guys. Sana bukas magamit na natin. Ayan. Ayan na siya. Ayan na siya guys. Professional microphone. Ayan. Professional na daw tayo. Ayan. Clank. Ito na siya guys. Ito na siya. So, buksan na natin. Ayan. Open from here. Oh, what's in the box? Ayan. Broadcasting and recording microphone. Ayan. So ito yung ano niya, filter. Yung filter niya, ayan. Yung wire. Tsaka yung ano, 3.5mm na jack. May ano pa pala siya. Video card. Diretso sa ano, diretso sa laptop. Ayan. Ayan guys. At syempre, yan yung ating microphone. Yan. So, ang galing. Ito yung ano niya. Foam. Foam ng mic natin. Ano pa yung laman? Tingnan pa natin. Ito yung microphone holder guys. Oh. Ayan. Yung table clip. At saka yung microphone holder
yung ibang klaseng microphone holder. Yan. At of course, ang ating yan, ang ganda. Oh. Yan, kabit natin to mamaya, guys. So ito po ang laman ng ating BM-800 mic. Ito po yung laman. So excited na ako, guys. Yan, ikabit-kabit na natin to. Asimbulin na natin, asimbulin. Yan, syempre ito yung gagamitin natin. Ayan siya. Dito ata to eh. Ayan. Hello. Hello, hello, mic check, hello. Ayan. Joke lang, hindi pa naman nakabit to. Ayan, guys. Siyempre, yung stand niya. Ayan na siya. Buong buo. Ayan. So ito na siya, guys. Lagay lang natin ito. So, ayan na siya. Ayan. So, ito na siya, guys. Ito na yung itsura niya. Ayan. Saan bisa na picture mo? Teaser ka? Putlo naman. So
So guys, ito na siya. Ayan. Yung bagong toy natin. So ite-testing natin to mamaya guys. Ayan. Papasok tayo sa live. Okay? So guys, thanks for watching. And don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel.